Isang magandang gabi mga ka-aksyon. Muli niyanog sa inyo ng DWCM Aksyon Radio Pangasinan. Ang makalipunan ng mga nagbabagang balita impormasyon. Mga kaganapan sa lalawigan ng Pangasinan, mga police report. At ganoon din ang mga balita sa loob ng bansa na dapat malaman ng ating pong mga kababayan ngayong gabi ng Lunes, Enero 17, 2022. Sa ulo ng ating mga nagbabagang balita sa gabing ito, 8 billion pesos per water supply project sa Pangasinan ng Malina Water nilagdaan. Pagpapalawig ng pagbabayad ng business tax, aprobado na one-stop shop suspendido sa bayan ng Linggin. Samantalang 6-day work a week pinapanaman ngayon ng provincial government upang maiwasan dagsa ng tao sa provincial capital. Samantalang sa bayan naman ng Kalasyaw, pansamantalang sarado ang Kalasyaw Municipal Building at Rural Health Unit ngayong araw ng Lunes. Sa mga police report, ilang mga most wanted person arestado sa lalawigan ng Pangasinan. Isa namang babae hinold up sa bayan ng Malasike. Suspect arestado. Ilang mga sabongero huli sa lungsod ng San Carlos. Insidente na nakawan ay tala sa isang mall sa bayan ng Manawag. Sa mga balita sa loob ng bansa, karagdagang 37,017 bagong kaso ng COVID-19 na itala ngayong araw. Omicron variant nakapasok na sa Baguio City. Comelec Division, ibinasurang petisyon na kanselahin ang COC ni BBM for President. Samantalang nagpahayag naman ng pagkakaisa ang kampo ni BBM, ang karanang kanselasyon ng kanyang COC ay na-deny. Medical aid hatid ng BRP ang Pangulo sa 820 residente ng Dinagat Island. CSC sa mga government agencies, mga kawani, alagaan na COVID care kits ipamahagi. At syempre mga ka-aksyon, sa mga reports ipaparating ng mga Aksyon Radio reporters,
inyo po mapapakinggan sa ating pong palatuntunan na firing line. Siyempre, inyo po makakasama ang inyo pong kaaksyon. Ako po si Aksyon Commander Dante Cera. Pero ngayon mga kaaksyon, ating pong pasukin sa unang salvo ng mga report sa pamagitan ni Aksyon Jeric Pasilyao. Yes, Aksyon Jeric, please come in. Yes, Aksyon Jeric, pakiayos mo nga ito, parts, ano? Okay. Wala na pala, hindi nakalagay. Yes, Aksyon Jeric, go ahead. Yes, Aksyon na Dante. Go ahead. Yeah. Iyan mismo, no, yung kinumpisa kanina ni PHO Chief Dr. Ana Maria Teresa de Guzman doon sa sesyon ng Sangguniang Panlalawigan kanina sa Maya Season Auditorium sa may bayan ng Lingayen, kung saan mayroon nang 4 na kumpirmadong kaso ng Omicron variant dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ayon sa kanya, Aksyon na Dante, ang mga naitalang kaso ay mula sa mga bayan ng Santo Tomas, mga Tarem, Urdaneta City at sa Dagupan City. Sinabi niya na ang pinakahuling naitalang Omicron na variant case sa lalawigan ay noong December 26, 2021 na isang returning overseas Filipino o ROF. Sinabi ni De Guzman na sa araw ding iyon ang pang-14 na araw ng nasabing pasyente sa isolation, kung kaya't ikinukonsidera na ito bilang isang recovered patient, gayon din ng 3 iba pa. Ayon kay De Guzman na Aksyon Dante, lahat ng mga kumpirmadong Omicron patients sa Pangasinan ay nakaranas lamang ng mild symptoms. Kaugnay nito, inihayag ng opisyal na ang mabilis na pagtaas ng kaso ng COVID-19 ngayon dito sa lalawigan ng Pangasinan ay maaari na umanong maiugnay sa community transmission ng Omicron variant. Ipinaliwanag niya na ang pagiging asymptomatic o pagkakaroon ng mild symptoms ng mga pasyente ay katangian ng Omicron variant batay umano sa pagsusuri ng mga eksperto. Sinabi niya na sa ngayon ay hindi na nauuwi sa hospitalization ang kalagayan ng mga pasyente dahil na rin anya sa pagkakaroon nila ng mild symptoms o pagiging asymptomatic. Sa tala ng PHO Aksyon Dante hanggang nitong January 16, inihayag na De Guzman na mula sa 1,701 na active cases dito sa buong lalawigan, 119 lamang sa mga ito ang naka-admit sa 14 na provincial government-run hospitals at karamihan sa mga pasyente ay naka-home isolation habang ang ilan ay nasa quarantine facilities ng mga lokal na pamahalaan sa Pangasinan. Mula sa gitna ng aksyon, Jeric Pasilyao nag-uulat, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Aksyon Radio. Live report. Okay, maraming salamat, Aksyon Jeric Pasilyao. Samantala, mga kaaksyon, sa ilang pang mga impormasyon, balita. Nilagdan na ni Pangasinan Governor Amado Pogi Ispin III ang concession agreement kasama ang consortium ng Manila Water Company Incorporated at the Manila Water Philippine Venture Incorporated para sa itatayong 8 billion pesos bulk water supply system upang masiguro ang sapat na digilad na water supply sa lalawigan. Laking pasalamat ni Governor Pogi sa Manila Water sa pagpili sa lalawigan ng Pangasinan na kauna-unang magkakaroon ng ganitong concession agreement sa buong Region 1. Narito ang naging pahayag ni Governor Amado Pogi Espino III. I'd like to thank, of course, Sir Melvin. Please extend our gratitude to Sir Enrique Razon at napili niyo pong probinsya. And I believe this is the first PPP project for not only here in the province but the entire region. At ganito po kalaki ang willing to invest po ang inyong korporasyon at ang inyong company for the province of Pangasinan. Marami pong magikinabang, and especially yun sa pangangailangan po ng aming mga kababayan tungkol po sa in regards to water resource. As of 2020, mabas-pon survey namin sa statistics na we are 3,160,000 Pangasinenses here in the province. Kaya po na very timely
yung investment po. We're not talking about money here. We are talking about investment in taking care of our fellow Pangasinenses. Dagdag ni Governor Pogi, ang Pangasinan Bulk Water Supply Project ay hindi lamang magpapayabong sa yabang tubig, lalo ng river system ng Luwigan, kundi maaari rin makapagbukas ng ibang oportunidad para sa mga Pangasinense. To all of you, and of course our visitors, thank you very much for your love, and especially nakita nyo po ang pangangailangan sa buong probinsya. Hindi lang naman po tubig ang papakinabangan dito kung hindi po trabaho. Yung ipapasok nyo pong pwede pang magkaroon ng mga benepisyo para sa aming mga kababayan. Hopefully this will be the first of many that will ito pong bulk water supply project po ninyo will open new avenues para po sa buong probinsya ng Pangasinan. Kasama ni Governor Pogi na lumagdan sa Capital Resort Hotel, si Manila Water Chief Operating Officer for Non-East Zone and International Businesses, Melvin Jantan, Manila Water Philippine Ventures North Luzon Regional General Manager Christian Mel Marcos, Manila Water Philippine Ventures Subsidiary Operations Group Director May Delane Quinto, Provincial Administrator Nimrod Camba at Provincial Legal Officer Geraldine Beniked. Ang Pangasinan Bulk Water Supply Project na isang inisyatibo noong 2016 sa administrasyon ni dating Governor Amado T. Espino Jr. ay sumailalim sa assessment at approval mula sa PPP Center ng National Economic and Development Authority. Sa ilalim ng 25-year Public-Private Partnership Framework, layo ng proyekto na makapaglunsad ng isang bulk water supply system sa Pangasinan na makapagbibigay ng nasa 200 million na liters ng malinis at may inom na tubig kada araw. Pinuri rin ng Manila Water Company ang naging tugon at suporta ng provincial government at ni Governor Pogi sa matagumpay ng proyekto nito na magbibigay ng malinis at sapat na tubig para sa mga Pangasinense. Narito ang naging pahayag ni Christian Mel Marcos. To all of you, and of course our visitors, thank you very much for your love, and especially nakita nyo po ang pangangailangan sa buong probinsya. Malaki na po ang hirap po ng probinsya ng Pangasinan, ng Manila Water Philippine for this project. Marami ho kaming ginawang study, pakikipag-usap po with different stakeholders for this project. Hindi ho kayo magtataka bakit ito inabot ng 6 years in the making itong project ito. Kasi nga, as mentioned po by our governor, this is the first in the region na project po. 200 MLD, 200 million liters of water to be distributed into the 14 towns of Pangasinan. So, malaking trabaho ginagawa. Hindi ko masabing tapos na itong project kasi sa kalagitnaan pa lang ho tayo. Amin lang ho, nagpapasalamat ho kami sa province of Pangasinan to the government on how they supported us for this project. Dumalo rin sa programa sinasangko ng Panluigan Majority Floor Leader Nestor Nicoboy Reyes, the 3rd District Board Member Angel Beniquez Jr., ilang department heads ng provincial government at selection committee members ng naturang proyekto. Samantala mga kaaksyon, sa direktiba ni ni Mayor Joseph Arman Bauzon, ang Kalasya Municipal Hall Main Building at ang Rural Health Unit 1 ay pansamantalang isinara ngayong araw ng Lunes, Enero 17, 2022 upang bigyan daan ang masusing disinfection at sanitation sa naturang mga gusali. Ikinalulungkod din ng LGU na ipailam na ilan sa mga empleyado ng lokal na pamahalaan ay nagpositibo sa COVID-19. Samantala, nakadagdang schedule ng res bakuna sa darating na araw ang sa Kalasya Sports Complex ay kakanselado rin. Hintayin lamang ang mga panibagong abiso o kulito at sa muling pagbubukas ng mga tanggapan ng nabanggit na mga gusali. Dalawamput 5 minuto makalipas ang alas 6 ng gabi. Samantala,
Inaproba na ng Sangguniang Pabayan ng Linggin ang extension sa pagbayad ng business taxes at iba pang obligasyon sa lokal na pamahalaan bilang tulong na rin sa mga nagnenegosyo at namumuhunan sa bayan. Mula sa orihinal na deadline na Enero 20, 2022 na pagpasya ni Mayor Leopoldo Batawil kasama ang mga miyembro ng Sangguniang Bayan na palawigin pa ito hanggang Marso 15, 2022. Alinsunod sa nilabas na Resolution number 568 Series of 2022, extended ang pagbabayad ng business taxes at iba pang fees na walang babayarang surcharges, interest o penalties, maging ang mga condonation sa mga multa at interest sa mga delinquent ng real property taxes na hindi nabayaran bago ang taong 2021 ay pinalawag din hanggang June 30, 2022. Paglilinaw naman ang Municipal Assessor's Office na maaaring mag-avail ng 20% ng discount ang mga taxpayers na makapagbabayad mula January 1 hanggang March 31, 2022 o advance and prompt payments o mga updated taxpayers at walang naiwang bayarin sa munisipyo. Layo nitong bigyan ng mga taxpayer ng mas pinahabang pagkakataon na mabayarin ang bis ng mga lupa, bahay sa mga establishmento lalo ngayong pandemya at mapatas pa ang tax collection na pinagbumula ng pondo para sa mga programa at proyekto ng pamahalaan. Samantala, suspendito pa rin pansamantala ang operasyon ng Business One Stop Shop sa Melingin Civic Center dahil na rin sa banta ng COVID-19. Ipagpapatuloy na lamang ang transaksyon nito sa darating na Enero 31 hanggang Pebrero 11, 2022. Dalawamput 8 minuto makalipas ang alas 6 ng gabi. Sa ilang pang mga impormasyon, balita mga kaaksyon, no kotong, no red tape, number 1 agenda ni dating Mayor Bilan Fernandez ang paglaban sa korupsyon simula sa mga government employees na nasasangkot di umano sa kotong at red tape. Anya nung siya mayor, number 1 policy niya natanggalin ang red tape at ang mga kotong at sa ilalim niya ng kanyang administrasyon na kami ng dagupan na naging pinakamayaman sa lahat ng bayan at syudad sa buong Region 1. Sa loob lamang na halos 10 taon na doble ang yaman ng dagupan mula 510 million pesos noong 2010 at halos 1 billion pesos noong 2019. Ang mahigit 1 bilyong pisong ekonomiya ng dagupan ay nakamit sa pagtitiyak ni dating Mayor Bilen na ang lahat ng kita ng syudad ay napupunta sa kaba ng dagupan at hindi sa bulsa ni numan. Sakaling mabigyan siya ng pagkataong mahalan muli bilang alkalde, sinabi niya na uunahin niyang i-implementa ang financial discipline pagdating sa budget, revenues and expenses, ibalik ang function ng Citizens Charter, matanggal ang kotang at red tape para hindi maapektuhan ang mga negosyante. Sa pamagitan ng binuong Investment and Development Board, sinisiguro ng dating lokal na pamahalaan na walang korupsyon, pangingikil, pangungutong at panunuhol at magiging mabilis ang pagpasok ng mga investors sa lungsod tulad ng SM. Upang maiwasan ang pagtaspa ng kaso ng COVID-19 ay pinapatupad ngayon ng Pangasinan Provincial Government ng 6-day work week. Sinabi ni Attorney Geraldine Barican, Provincial Legal Officer, sa pamamagitan nito ay hindi magdadagsaan ang mga taong lang magsasagawa ng transaksyon sa iba't ibang tanggapan sa provincial capital. Anya 60% ang puwersa ng mga provincial government employees na magtatrabaho. Sa inayos ng schedule, maaaring makapag-transact sa provincial government na ang mga taga-District 1, 2, 3, Lunes, Martes at Miyerkules, samantalang ang District 4, 5 at 6 ay sa Huwebes, Biyernes at Sabado. Sa pinakahuling monitoring ng Provincial Health Office, ang Pangasinan ay meron ng 118 na bagong aktibong kaso mula sa 1,489 nakabuang kaso ng COVID-19. Babalik po tayo mga kaaksyon sa ilang pa mga impormasyon balita makalipas po ang ilang mga paalala.
Pero mga kaaksyon, tuloy-tuloy po tayo sa ating palatuntunan na firing line. Siyempre, kasama nyo pa rin po ang inyong pong kaaksyon. Ako po si Aksyon Commander Dante Cera. Noong nakarang araw po ng Sabado ay nanggagaliti po sa galit itong si SESA Administrator Secretary Raul Lambino sa kanilang press con at isa po tayo sa mga nabanggit na mga media doon po sa press con na kung saan nila ay nagte-terrorize at sinasabing prostitute o na media mga kaaksyon po natin. Pero yung pong ating pong naging bahagi doon po sa ating palantunan nung nakarang January 10, mga kaaksyon po natin, ay i-present po natin itong press release na reklamo ang mga kaaksyon at at the same time mga kaaksyon ay ating din pong binasa ito pong kanilang kasagutan hinggil po sa kumalat na aligasyon laban po sa kanya at sa kanyang misis, mga kaaksyon po natin. At sa tingin po natin ay parehas naman po at ipinahig po natin itong aligasyon at ipinahig din po natin ang kanila pong kasagutan doon po sa aligasyon na ito po ay ibinabato po sa kanila, mga kaaksyon po natin. At sa ating pong pagbabahagi ay parehas po at hindi po tayo pumapanig kung kanino man, bagkus ay binanggit po natin both side of the coins upang sa ganon kanyang pagpabulaanan ng kanyang pabulaanan itong mga aligasyon laban sa kanya at isinite pa yung mga ilang mga pangalan, mga kaaksyon po natin. Pero ang purpose po natin ay upang maisiwalat ang katotohanan. Kaya yung pong sinasabi na sa po tayo sa mga prostitute, media prostitute o mga terrorist, kailan po hindi po tayo nagte-terrorize sa ating pong palatuntunan. Samantala mga kaaksyon, sa ilang pang mga impormasyon balita, patuloy po ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 dito po sa ating lalawigan po ng Pangasinan. Nasa pangatlong linggo na po tayo sa buwan ng Enero at mula 23 ay naging 1,701 na po. Ito pong maaktibong kaso sa buong lalawigan po ng Pangasinan. Kahapon po nakapagtala ang Provincial Health Office ng karagdagang 285 na bagong kumpirmadong kaso ng COVID-19, samantalang 70 ang recoveries at tatlo po ang naitala na COVID death kahapon, dahilan upang umabot na po sa 1,244 ang kabuuan ng kaso ng COVID-19, ang kabuuang namatay sa COVID-19 dito po sa ating lalawigan po ng Pangasinan. At ang kabuuang kaso po mula po na mag-umpisa itong COVID-19 pandemic ay nasa 37,579 at meron na pong 34,634 na totally recovered sa COVID-19. Pero yung nga po, yung buwan po ng Disyembre ay halos zero po lahat. Ito mga bayan, ito po unti-unti na po ito in a matter of 3 weeks, mga kaaksyon po natin, ay naging libo na po ang kaso ng COVID-19. 23 na mag-umpisa ang aktibong kaso nung mag-umpisa ang Enero at 2022, ngayon po ay nasa 1,701 na. At kabilang sa mga bayan na meron pong aktibong kaso ng COVID-19, ay ito pong bayan po ng Agno. Agno 13, Aguilar 17, Alaminos 15, Alcala 25, Anda 11, Asingan 43, Balungao 15, Bani 20, Basista 23, Bautista 52, Bayambang 25, Binalonan 15, Binmaloy 66, Bugalyon 53, Burgos 17, Calasiao 111, Dagupan 282, Labrador 16, Lawak 3, Lingayen 129, Malasike 80, Manawag 37, Mangaldan 66, Mangatarem 16, Mapandan 16, Natividad 9,
Pusurubio 24, Rosales 38, San Carlos City 76, San Fabian 28, San Jacinto 30, San Manuel 17, San Nicolas 12, San Quintin 4, Season 22, Santa Barbara 64, Santa Maria 14, San Tomas 8, Sual 12, Tayug 43, Umingan 22, Orbistundo 8, Ordaneta City 91, at bayan po ng Villasis 21. So, eto po mga bayan, mga kaaksyon po natin, na maigpit na minomonitor ng Provincial Health Office sa ngayon dahil po sa biglang pagtaas ng kaso ng COVID-19 ay kinabibilangan ng Lingayen, Calasiao, Ordaneta City, Malasique, San Carlos City, Binmalay at Mangaldan, Santa Barbara, Bugalion, Bautista, Asingan at Tayug, at siyempre ang lungsod ng Dagupan. Kaya ito po ngayon ay mahigpit po ang pagmomonitor at tayo po ay nasa ilalim ng Alert Level 3 base na rin sa naging kautusan ng National IETF hinggil po sa sudden surge o pagtaas po ng kaso ng COVID-19 dito po sa ating lalawigan po ng Pangasinan. And ito po mga kaaksyon ito pong nangyari ngayon mga kaaksyon po natin. Ang lungsod ng Dagupan ay nagdeklara ng academic holiday break at sinuspindi ang klase mula elementary to senior high school sa lahat ng public at private basic education schools sa lungsod ng Dagupan mula January 18 to January 25, 2022. At ito po, babasahin ko po ang naging Executive Order number 03 Series of 2021 nitong si Mayor Brian Lim na anya, whereas the World Health Organization has issued guidelines o guidance to countries on how to maintain essential services including mental health services during the prevalence of the pandemic, and recommends that countries allocate resources to mental health as an integral component of their response and recovery plans, whereas the World Health Organization has declared through its Director General that good mental health is absolutely fundamental to our health and well-being. Mga kaaksyon po natin. And President Rodrigo Duterte issued Proclamation number 922 declaring a state of public health emergency throughout the Philippines. Whereas mental health promotion in educational institution is enshrined in Section 24 of Republic Act 11036, otherwise known as Mental Health Act, slating in its part that educational institutions such as schools, colleges, universities, and technical schools shall develop policies and programs for students, education, and other employees. Whereas as of January 14, 2022, there is a total of 525 COVID-19 cases in the city of Dagupan. Based on the data released by the Auto Research, the city of Dagupan, with average daily attack rate of 19 and infection rate of 4.98, is classified as among the cities in the country with accelerating stage together with Naga City, Lucena City, Olongapo City, Iloilo City, and Lapu-Lapu City. To date, more than 250 teaching and non-teaching personnel, 1,000 learners are reported to be experiencing cough, colds, fever, flu-like symptoms, and that the 4 schools division office personnel and 4 teachers have been tested positive in their PCR tests, while others are still awaiting further confirmatory tests. Whereas as part of the lessons learned in the fight against this pandemic, there is a need to implement dynamic measures of effectively and constantly fine-tuning the existing local policies and adopting actions to address the public health emergency. Whereas the Schools Division Office of Dagupan recommended the cancellation of classes or implementation of health break in the basic education sector for a period of 1 week.
Now, therefore, Brian Lim, City Mayor of Dagupan, by virtue of the powers vested in me, do hereby order the following. Section 1, academic health break. All online and on-site physical classes from elementary to senior high school in the city of Dagupan are hereby suspended for the period of January 18, 2022 to January 25, 2022 to give way for a week-long academic health break intended not only to afford all students and teaching and non-teaching personnel of all public and private academic institutions in the city of Dagupan a respite from physical and mental fatigue caused by the pandemic, but also to afford them sufficient time in determining the much-needed recalibrating of a minimum public health protocol in the academic institution in the city to protect their personnel and clientele from the transmission of COVID-19. Section 2, monitoring and implementation. All concerned city government, the departments, and the schools division office of Dagupan are hereby directed to monitor the compliance of this order. Section 3, class suspension for colleges and universities. The declaration of academic health break and suspension of classes in the tertiary level shall be left to the assessment and discretion of the respective school authorities of all the colleges and universities within the city of Dagupan. If any reason any part or provision of this order shall be declared illegal or unconstitutional, other parts hereof which are not affected thereby shall continue to be in full force and in effect. Permado po ito mga kaksyon ng Mayor the 17th day of January 2022. Mga kaksyon po natin na kung saan po nagkakaroon po ng health, ito pong academic health break. Alam naman po natin mga kaksyon kung gaano ba ito pong hirap na dinaranas especially ng ating mga teachers ang mga aksyon po natin, hindi lang po physically kundi mentally, dahil bukod po sa itong pagturo online, sila pa rin po gumagawa ng kanilang mga modules or sila rin ang punong abala mga kaksyon po natin. At syempre talagang hirap din po mga kaksyon po natin, at sila po ay isa po sa mga vulnerable mga kaksyon sa lahat po ng pagkakataon na kung saan nahihirapan na rin po sila, and to give them a break mga kaksyon, kaya it is not proper na ito po ideklara po ang academic health break sa lungsod ng Dagupan from January 18 to January 25, 2022. 5 minuto bago sumapit ang alas 8 po na alas 7 ng gabi, I should say. Ito pong bayan po ng Calasiao ay isa po sa mga bayan dito po sa buong lalawigan po ng Pangasinan na meron pong pinakamaraming kaso ng COVID-19. Mga kaksyon po natin, at to date ay meron pong kabuuang 111 na mga kaso ng COVID-19 ang naturang bayan. Pero ang masakit po rin mga kaksyon ay ilang pong mga empleyado ng municipal government ay ito po ay nagpositibo po sa COVID-19 habang naghihintay pa rin ang iba mga kaksyon po natin. Kaya itong masakit dyan po sa Rural Health Unit, dyan po sa Municipal Hall Main Building. At ito po, pansamantalang isinara ngayong araw ng Lunes at upang bigyan daan ang disinfection at sanitation sa naturang mga gusali. At ito po, sana po ay kagandang gumaling. Ito pong ating mga empleyado po riyan. Alam naman po natin, sila po ang nakaharap palagi. Sila po nakaharap palagi doon po sa mga tao, especially dyan po sa Rural Health Unit, na kung saan po ay tuloy-tuloy po itong
pagbabakuna para po sa kanilang mga kababayan po yan. At sila po talagang vulnerable, susceptible po sila sa anumang mga infection. And upang hindi po lumala ang sitwasyon at hindi na po magkawahan na ilang pa mga empleyado po sa naturang mga opisina, municipal hall at rural health unit, siyempre isinailalim po yan sa disinfection. Kaya yun po ngayon ang naging panuntunan po yan. Diyan po sa may bayan po ng Kalasyaw, alam naman po natin, talagang ito talagang ang daming mga naging infection po yan at halos magkakasama sa trabaho. At ito po, konting tiis-tiis lang. Pero siyempre, dapat pa rin isipin, dapat pa rin po nating sundin ito pong minimum public health standard na kung saan po mga kaibigan, ito pong pagsuot palagi po ng face mask sa lahat ng oras, kung andyan po kayo sa labas ng inyong mga kabahayan, palagi ang huhugas ng kamay, palagi ang pag-obserba po ng social at physical distancing, and then ito po, pag-disinfect ng alcohol, at siyempre pag-iwas sa mass gathering. Kasi mahirap po, especially itong Omicron. Hindi natin po alam, baka nandyan lang sa tabi-tabi. Kaya nga ito pong ang advice po sa lahat, iwas muna sa mass gathering. Pero hindi natin maiiwasan po kasi na hindi magkahalo-bilo. Katulad po dyan, isang konsyal po dyan sa may Mangaldan ay nagpositibo sa rapid test, mga ka-aksyon po natin. And then, katatapos lamang ng isang okasyon kung saan nag-ikot-ikot, nagipag-fist bump. So yun ang problema ngayon. Pero hindi naman po niya itinago at ayon sa kanya, kung kung sa lahat ng kanya mga nakasalamuha, kung meron bang nararamdaman na sakit ng ulo, sipon, itong lagnat at kung ano pa mga sintomas, ay i-isolate na po ninyo ang inyo pong mga sarili. Hindi naman po niya tinatago, mga ka-aksyon. Bagkos ay for precautionary measures, mga ka-aksyon, bago pa man din magkahawaan sa iba. Sa mga antigen lang naman muna, pero hindi ko alam kung meron na yung confirmatory test na RT-PCR test. Tayo po natin yan. Pero at least sa ngayon ay in-isolate na po siya, binigyan na po siya ng mga gamot upang sa ganoon ay hindi na lumala itong kanyang nararamdaman na sintomas ng COVID-19. Babalik po tayo mga ka-aksyon sa ilang pa mga impormasyon na balita, makalipas po ang ilang mga paalala.
Mga Aksyon, tuloy-tuloy po tayo sa ating palatuntunan na firing line. Siyempre kasama niyo pa rin po ang inyong pong kaaksyon. Ako po si Action Commander Dante Cera. Sa ilan pa mga police report, isa namang insidente ng hold-upan ang nangyari sa may bayan ng Malasike. Ayon sa report ng Malasike PNP, nakatanggap sila ng tawag mula kay Rodriguez Estrada, barangay kapitan ng Don Pedro Malasike, na isang hold-upan ang nangyari sa naturang lugar. Kinilala ang biktima na si Shaira Gural I. Malawis, 25 anyos, residente ng barangay Lipasa, bayan ng Malasike. Sa inisyal na investigasyon, lumalabas na ang biktima ay nakatayo sa tabi ng kalsada na naghintay ng isang motorsiklo nang ang lalaking suspect ay dumating, lulan ng kanyang motorsiklo, tumigil sa kanyang harapan at naglabas ng baril at itinutok sa biktima at nagdeklara ng hold up. Makaran nito ang suspect ay tinangay ang bag ng biktima na mayroong cash na 600 pesos sa isang unit ng cellphone, ATM card, vaccination card at ilang pa mga importanteng kagamitan, at kagad na
tumakas papuntang south direction. Nagsagawa naman ng hot pursuit operation ng Malasiki Police na nagresulta sa pagkaka-arrest ng suspect sa may barangay Ligi, Bayambang. At ito ay kinilalang si Jonathan Clark Manangan, 31 anyos, residente ng barangay Aliaga sa bayan ng Malasiki. Na-recover sa kanya ang cash money na nakakalaga ng 550 pesos sa iba't ibang denominasyon, isang unit ng cellphone, isang unit ng keypad cellphone, isang unit din ng caliber 30.32 revolver na walang serial number at may 4 na live ammo. Kuha rin ang isang unit ng Euro 150 motorcycle at na may 10 plate number. Ang suspect at ang nakumpiskang ebidensya ay dinala sa Malasiki Police Station at nakadagdang sampahan ng kaukulang kaso. Samantala, isa namang Jocelyn Pinulyar Ibrabo, 34 anyos, treasurer ng Magic Mall at residente ng Barangay Baginay, Manawag. Ang security guard na si Christian Balais, Oro, 40 anyos, residente ng Perez Street, Barangay Poblacion, Ordaneta. At security guard na si Don Dindo Pamintua ni Fernandez, 27 anyos, residente ng Barangay Pulay, Villasis. Pawang mga security guards ng Magic Mall ay nag-endorse sa Ordaneta City Police Station sa suspect na kinilalang si Pagayaw Masla Ikarim, 40 anyos, may asawa, construction worker, residente ng Block 49, Lot 3, Tawi-Tawi Street, Maharlika Village, Taguig City, NCR, dahil sa kasong theft na nangyari ang insidente alas 3 ng hapon kahapon sa department store ng Magic Mall na nakabase sa poblasyon Ordaneta City. Sa inisyal na investigasyon, lumalabas na ang mga complaint ay nahuli ang suspect at ang kanyang 4 na kasamahan sa aktong nagnanakaw ng iba't ibang mga damit na aabot sa halagang 11,915 sa loob ng naturang store sa pamamagitan ng paglalagay ng assorted clothing sa kanyang blue backpack bag. At kagad na humihingi naman ng assistance sa ang complainant sa mga security guards na nagresulta sa pagkaka-aresto sa suspect habang kanyang 4 na kasamahan ay nakatakas sa hindi malamang na direksyon. Makarang mapansin ang presensya ng mga security guard na recover mula sa suspect ang mga ninakaw na items. Ang suspect ay dinala sa Ordaneta District Hospital for medical legal purposes at ito ay dinala sa Ordaneta City Police Station kasama ang mga ninakaw na items. Ang kaso ay ang suspect ay nakadagdang sampahan ng kaukulang kaso. Samantala, sa lungsod pa rin ng Ordaneta, habang ang mga miyembro ng Ordaneta City Police ay nagsasagawa ng patrol o plansita for anti-criminality campaign, doon ng mobile patrol car, motorsiklo, at habang sila ay nasa barangay road ng Lipay, Villasis, ay hinarang nila ang isang motorsiklo na lula ng 3 lalaki. Ang driver ay walang helmet habang ang dalaw pa ay walang face mask dahilan upang ito ay tigitan. At ito po mga kaksyon ay pinalalahanan na maingat at dapat magsuot ng face mask kung sila ay nasa labas ng kanilang kabahayan. Subalit ang isang lalaki na kinilalang si Joey Corpusi Irang, 40 anyos, Seaman at Rene de Vera Ispando, 40 anyos, at pawang residente ng Lipay, Villasis, ay sumabat at kunestyon ang legalidad ng naturang operasyon. At ito po pinaliwanagan, subalit sila ay patuloy na sumasabat at na kung saan ay nagsalita pa ng mga hindi makabuluhang mga salita laban sa mga police officer na dahilan upang ito ay arestuhin. Hindi pa nakontento si Joel Corpus at sinigwan ang mga opisyal at patuloy na ito po ay hindi tumatalima sa mga pulis at naging dahilan upang kaagad
na arestuhin at dalhin sa Villasis Police Station. Samantala, nagsagawa naman ng anti-illegal gambling operation o ang paglabag sa Presidential Decree 449 ng cockfighting law ang mga elemento ng San Carlos City Police sa isang tobadahan sa Barangay Tandok, San Carlos City na nagresulta sa pagkakaaresto ng isang Roland Navarro Isaplan, 52 anyos, Sunday Valerio Ibenluan, 62 anyos, Ronnie Macaraeg Icastido, 60 anyos, pawang residente ng naturang lugar, at isang Nelson Valio Idimalanta, 34 anyos, at residente ng Barangay Papaguyan sa bayan ng Binmalay. Ang mga ito ay nahuli sa akto na nagtutupada na walang permit. Nakuha sa kanila ang 4 na sabong manok, dalawang patay na sasabunging manok at 2 piraso ng tari at 2,320 pesos na mga taya. Ang mga ito ay dinala sa Pangasinan Provincial Hospital for medical examination at ito ngayon ay nasa custody ng San Carlos City Police at nakadagdang sampahan ng kasong violation ng Presidential Decree 449 o illegal na topada. 15 minuto makakalipas ang alas 7 po ng gabi. Humihimas ngayon ang malimig na rehas na mga kalansang 41 taong gulang na lalaki magaraang mag-amo sa mga pulis sa isang checkpoint sa bahagi ng Romulo Highway sa bayan ng Bugalyon. Ayon sa motoridad, habang tinatanong ang suspect na si Jericho Trinidad, residente ng poblasyon Linggin, ay bigla umano nitong pinandar ang kanyang gamit ng motorsiklo at sinadyang banggain si Police Staff Sergeant Armelio Espilita, ngunit nakontrol umano ng turang pulis ang motorsiklo. Pagkatapos ito, itunulak umano ni Trinidad ang motorsiklo at tinangkang tumakbo, subalit napigilan ng isa pang pulis. Dahil dito, agad namang inaresto ng mga pulis ang suspect. Habang ginakapan, nakita ang 5 pakete ng hinihinalang pinatuyong mga dahon na marijuana at mga fruiting tops. Dinala ito sa presinto at agad sinampan ng kasong direct assault to person in authority at paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2020. Naharap ngayon sa dalawang magkaibang kaso ang isang 38 taong gulang na lalaki makarang magtanggang takasan. Ang checkpoint, mga kaaksyon po natin, ngunit sa investigasyon pinara ng mga pulis ang suspect na si Joel Ibay ng Barangay Tumbod sa Parehong Bayan bilang bahagi ng checkpoint operation ng mga pulis. Ngunit sa halip na huminto, bigla na lamang itong pinaharunot ang kanyang motorsiklo na naging dahilan upang habulin ng mga pulis. Nang ma-corner, nakita ang U-box ng motorsiklo ng suspect, ang isang bala ng kalibre 38 baril, isang pakete ng hinihinalang shabu at 3 sachet na naglalaman ng hinihinalang pinatuyong dahon ng marijuana. Sa ngayon ay nasa custody ng Villasis PNP ang naturang suspect. Bumagsak naman sa kulungan sa binata matapos mahuling magnakaw ng mga gamit ng pinagtatrabaho ang punerarya sa bayan ng Basista. Personal na dumulog sa Basista PNP ang may-ari ng punerarya na si Benjamin Gatchalian upang i-turn over sa kamay ng mga pulis ang empleyado nitong si Ricky Jan Salvador, 23 taong gulang, residente ng Barangay Palma. Naakton daw kasi ni Gatchalian si Salvador na kumukuha ng mga gamit sa punerarya nang walang paalam sa kanya. Kabilang umano sa nakuha nitong gamit ang funeral chandelier na nilagay sa sako na nagkakalaga ng 45,000 pesos. Sa ngayon nakakulong na sa Basista PNP si Salvador at nasampa rin ng kasong qualified theft. Samantala sa ilang pang mga impormasyon balita. Sa mga police report,
Apat na katao ang sugatan matapos magtamo ng mga saksak mula sa basag na bote ng alak na mauwi sa Rambulan, ang isang masayang inuman sa Imo City, Cavite. Kasalukuyang inoobserbahan ng mga biktima na nakilalang sina Kim Carlo del Rosario, 21 anyos, John Lee Mendoza, 21, Nicole Batican, 21 at Alex, 26, pawang residente ng Barangay Malagasang, 1D, Imo City, Cavite. Hawak naman ng pulisya ang suspect na nakilalang si Sofronio Libanon Rivero Jr., 22 anyos, residente ng B2L43, Phase 3, Barangay Malagasang, Imo City. Sa investigasyon, alas 9:30 ng gabi na maganap ang insidente habang nagiinuman ng mga biktima at suspect. Nang nasa impluensya ng alak, nakapigunan ng suspect at ang biktimang si Del Rosario na nauwi sa minintang pagtalo at suntukan. Dumampot umano ng bote ng alak ang suspect at binasag at isinaksak kay Del Rosario. Dito na umawat ang tatlo pang kainumang biktima, subalit sila naman ang pinagbalingan ng suspect at isa-isang sinaksak ng hawak na basag na bote ng alak. Dugang bumagsak ang apat na biktima habang mabilis na tumakas ang suspect na agad din namang naaresto ng pulisya sa tulong ng mga opisyal ng barangay sa naturang lugar. Itinakbo sa paggamutan ng apat na biktima na kasalukuyang inoobserbahan ang kondisyon sa ospital. Dalawampung minuto makalipas ang alas 7 po ng gabi. Kapwa dead on spot ang dalawang senior citizen na kasapi umano ng militanting grupo na nagpawis matapos silang pagbabarili ng apat na suspect dulan ng motorsiklo sa Purok 1 Sitio Badang, Barangay San Vicente sa Barcelona, Sorsogon. Napuruan ng punglo sa iba't ibang bahagi ng katawan ng mga biktima na kinilalang sina Silvestre Eriano Fortales, 70 anyos at kinakasama nitong si Rosemary Anitubo Gallas, 68 anyos, kapwa residente ng Poblasyon Norte, Barcelona, Sorsogon, kapwa miyembro ng Anak Pawis, Sorsogon at Samahan ng Magsaka na local chapter ng Kilusamang Bukid ng Pilipinas. Ay sa ulat dako alas 7 ng umaga habang binabagtas ang kahabaan ng highway ng tricycle na minamaneho ni Fortales sa sakay ni Sigalias nang sila ay abangan at harangin umano ng mga suspect. Nang tumigil ang tricycle ay bumaba ang babaeng biktima. Malapit sa may sari-sari store ay agad silang pinagbaril ng mga suspect. Lumalabas sa investigasyon na nasa Barangay San Vicente ang dalawang matandang biktima para mag-deliver umano ng mga parindang rekado gayang bawang at sibuyas. Na-recover ng pulisya sa crime scene ang 13 basyo ng bala ng kalibre 45. Patuloy ang ginagawang investigasyon ng mga pulis para sa pagkakakilanlan ng mga salarin at motibo ng pamaslang. Maring kinundina ng mga grupong Karapatan Bicol, Bayan Bicol, Defend Bicol ang pagpatay sa dalawang biktima. Dalawamput 2 minuto makalipas ang alas 7 po ng gabi. Kahindik-hindik na kamatayan ng sinapi ng sangginang at kanyang 3 taong gulang na anak matapos barilin ng sariling mister na pulis matapos ang kanilang mainitang pagtatalo sa loob ng kanilang tahanan sa Barangay Hawan, Ilaya, Virac, Catanduanes. Kapwa tigmak ng dugo at patay na ng datnan sa kanilang mga bahay ang ng mga responding police sa magsawang sina Patrolman J-Mart Sarmiento Malasa, 25 anyos, kasapi ng 2nd Provincial Mobile Force Company ng Catanduanes Police Provincial Office at Joy Villegas Malasa, 28 anyos. Ang anak na lalaki ng magsawang Malasa na si Maray ay duguan at may malay pang naisugod sa pinakamalapit na pagamutan pero hindi na umabot ng buhay. Ayon sa Bilang Municipal Police, isang tawag sa telepono ang kanilang natanggap mula sa isang concerned citizen tungkol sa insidente ng pamamaril sa naturang lugar. Agad silang rumisponde kasama ang MDRMO kung saan inabutan ng grupo ang mag-asawa
na nakabulot na habang naliligo sa sariling dugo. Sa investigasyon, 1:07 ng madaling araw ay umuwing lasing umano si Patrolman Malasa sa kanilang tahanan at sinita ang mises sanhi ng mainitan nilang pangipagtalo. Ipinalagay ng posibleng selos ng dahilan ng away ng mga asawa. Sa pagtatalo, tila nawala sa katinuan ng pulis hanggang sa bumunot ng baril at pinaputukan sa ulo ang kanyang nakatalikod na asawa na tumagos ang bala at tumama sa kargang anak. Nang makitang wala ng buhay ang misit dugo ng kanilang anak, ay nagbaril sa sariling pulis gamit ang kanyang service firearm na agaran nitong ikinasawi. Nakuha sa crime scene ang kalibre 9mm na baril ng turang bagitong pulis at 2 pasyo ng bala. Dalawamput 5 minuto makalipas sa ang alas 7 po ng gabi. Samantala sa ilang pang mga impormasyon balita sa mga police report, napaslan ng tropa ng militar ang itinuturong mastermind o utak sa bus bombing at 3 pa nitong tauhan sa kinasang manhunt operation na nauwi sa enkwentro sa Carmen, North Cotabato noong araw ng Sabado. Ito ay 5 araw matapos ang malagim na Mindanao Star Bus bombing sa National Highway ng Eliusan, North Cotabato. Kinilala ang napatay na mastermind na si Norodin Hazam alias Andot, Emir for Military Affairs ng Daula Islamiyah Hasan Group. Napatay din sa operasyon ang 3 pang mga kasamahan ni alias Andot na sina Abdonila Hasan alias Don at Ansonhak Hasan alias Abson, habang isa pa ang inaalam ang pagkakakilanlan. The death of alias Andot and 3 of his cohort only shows that justice is given to the victims of the Mindanao Star Bus bombing, pahayag ni Uy. Noong Enero 11, 2022 ay niyanig ng malakas sa pagsabog ang Mindanao Star Bus habang bumabagta sa National Highway ng Alyosa, North Cotabato na ikinasawi ng 5 taong gulang na batang babae habang 6 pa mga pasahero ang nasugatan. Nakatulong ang post-blast investigation ng Philippine Army at Explosive and Ordnance Team ng PNP upang matukoy ang signature ng bomba na sa ginamit na explosive device. Samantalang sa pamamagitan ng tip ng mga sibilyan ay natunton ang pinagtataguan ng mga bombers. Dalawamput-pitong minuto makalipas ang alas 7 po ng gabi. Umaabot na sa 144 na katao ang nahuling lumalabag sa election gun ban simula ng ipinatupad ng PNP noong Enero 9, 2022. Ayon kay PNP Chief General Leonardo Carlos, nasa 512 firearms ang nakumpiska sa sinagawang operation, kabilang ang deadly weapon at replica guns. Base sa Commission Election Resolution, pinagbabawal ang pagdadala, pagbibiyahe ng mga baril o deadly weapon sa labas ng bahay at mga pampublikong lugar mula sa January 9 hanggang June 8, 2022 sa pagsimula ng election period. Ang paglabag sa kautusan ay mayroong kaparusahan ng pagkakakulong ng 1 taon hanggang 6 na taon na walang probation. Maaaring maharap sa disqualification sa paghawak ng public office, pagboto at pagkansila o disqualification sa pagkuha ng gun license. Dalawamput 8 minuto makalipas ang alas 7 po ng gabi. Samantala sa ilang pa mga police report, bumagsak sa pulisya ang 3 pinaghinalang notorious na drug peddlers baka na mahulihan ng shabu sa sinagawang bypass operation sa Mabalacan City, Pampanga.
Kinilala mga nasa koting suspect na sina Orlando Cortez, Rosalinda Dion at Alvin Cortez, pawang taga Sivera Subdivision, Mabalacat City. Ayon sa otoridad, ang pagkakabitag sa mga suspect ay kasunod ng kanila natanggap na impormasyon sa isang tipster hinggil sa kanilang umunoy pagtulak ng droga. Na makumpirmang positibo ang ulat, agad na ikinasa ang drug operation na nagresulta sa pagkaka-arrest ng 3 matapos makuhanan ng 3 medium-sized plastic na naglalaman ng 259 grams ng shabu at nakakalaga ng 1,700,000 pesos. Nakuha rin sa mga suspect isang cellphone, passbook, kulay pulang Toyota Vios at mga drug paraphernalias. Kalabosan naman ng 63 anyos na lola, 3 pang hinihinalang tulak ng droga matapos makuhanan ng mga otoridad ng mahigit 2.2 million pesos na halaga ng shabu sa bypass operation sa Navotas City. Kinilala ang ayon sa ulat, dakala una 50 ng madaling araw na magsagawa ng operatiba ng anti-illegal drug operation kung saan nakipagtransaksyon ng isang pusher buyer sa target na si John Mervin Lechico alias Nognog, 30 anyos. Nang tanggapin ni Lechico ang mark money mula sa pusher buyer, ay ganitong dinakma ng mga operatiba kasama si Ruel Tablan, 24, na nakuhanan ng hininalang shabu. Nasamsam sa mga suspect ang tinatayang nasa 22 grams ng shabu na nakakahalaga ng 149,600,000 pesos. Dako alauna naman ng madaling araw ng sumunod na maaresto sa Arten, Barangay NBM, si Faye Ramirez, 73, at Ruben Cañeda. Na recover sa mga ito ang tinatayang 8.2 grams ng shabu na nakakalaga ng 55,760 pesos. Nakatagtang sampa ng kaso ang mga nadakip na mga suspect. Babalik po tayo mga kaaksyon sa ilang pa mga impormasyon na balita. Makalipas po ang ilang mga paalala.
Okay, Beno Aksyon, tuloy-tuloy po tayo sa ating palatuntunan firing line. Siyempre, kasama niyo pa rin po ang inyong pong Aksyon. Ako po si Aksyon Commander Dante Cera. Patuloy na nagpapatong-patong ang bilang ng bagong COVID-19 cases sa Pilipinas dahilan para mauusan ng kasalukuyang active cases ang all-time high sa kasaysayan ng bansa. Tumungtong na kasi ito sa 290,938 ayon sa datos ng Department of Health ngayong araw ng Lunes na mas mataas pa sa record na 287,856 noong araw ng Linggo. Sa ngayon ay mayroong bagong kasong 37,070 samantalang meron namang kabuuang kaso na 3,242,374 at may namatay ngayong araw na 23 dahilan upang umabot na sa kabuuang bilang ang namatay sa COVID-19 na 52,929 samantalang meron pang 290,938 na aktibong kaso. Samantala, mayroon namang naitalang 33,942 na bagong gumaling. Ayon sa DOH, dahilan para umabot na sa 2.89 million ang total recoveries sa bansa. Mayroong 12 laboratorio na hindi nakapagsubmiti ng datos sa COVID-19 document repository system. Sa nakalipas na 14 na araw, natuklasang pinakamatasang bilang ng mga bagong nahawa sa National Capital Region. Meron pong 13,061, Calabarzon 9,048, Central Luzon 4,173. Nangyari ang lahat ng ito matapos makapasok ang mas nakakahawang Omicron variant ng COVID-19 sa Pilipinas. Kanina lang sabihin ng Octa Research Group na naobserbahan na ang pagdami ng COVID-19 sa labas ng Metro Manila. Habang idinidiing sumisirit ang infection sa buong Pilipinas. Ayon kay Octa Research Fellow Guido David, ang mga naturang lugar sa labas ng NCR na nagpapakita ng pagtaas ng ay ang kalapit nito mga probinsya sa Bulacan, Cavite, Laguna at Rizal na pare-parehong nasa ilalim din ng mas mahigpit na Alert Level 3. Sa kabila nito, nasa negative 1% naman daw ngayon ang daily growth rate ng cases sa Kamaynalaan. NCR daily growth rate now at the negative 1%. NCR new cases could be decreasing but trends need validation in the coming week. Anya, mga ka-aksyon po natin, hari nawa mas bumababa, no? Although negative tawag dito, negative 1%. Mga ka-aksyon po natin, hopefully, pero ito ang trending ngayon kasi lumalabas na ng National Capital Region doon po sa 4 na probinsya na nakapalibot doon po sa National Capital Region, gaya po ng Bulacan, Cavite, Rizal, Laguna, mga ka-aksyon po natin, ay tumataas ang kaso ng COVID-19 and even dito po sa Region 1. 20 minuto bago sumapit ang alas 8 po ng gabi, hindi ikakansela ng Commission on Election of COMELEC ang Certificate of Candidacy ni dating Senador Bongbong Marcos para sa eleksyong 2022 ayon sa mga naghain ng petisyon ngayong araw ng Lunes. Sa isang pahayag, inilabas ng mga abogado ng petitioners at sinabi ni dating Supreme Court spokesperson Chidorte na dinay ng COMELEC ang Second Division ang kanilang petition for cancellation ngayong ika-17 ng Enero. Service was made by email at 9:50 a.m. ayon sa kanilang pahayag. Petitioners disagree with the COMELEC in its ruling. Among others, that the material representation made were not false and will seek reconsideration of the resolution with the Commission and ban within the 5-day period provided under the COMELEC rules. Anya, lumabas sa desisyon na sumang-ayon ang poll body ng igiin nila na material ang mga representation na ginawa sa Item 11 at Box 22 ng COC ni Marcos Jr.
Gayunpaman, sinabi ng division na hindi sila sang-ayon sa false ito dahilan para kanilang sabihin na walang dahilan para ikansela ang kanyang kandidatura. Una nang sinabi ng mga petitioners na mali-mali ang inilagay ni Marcos sa kanyang COC nang sabihin niyang eligible siya sa pagtakbo sa pagkapangulo ng Pilipinas. Anya, disqualified siya rito bilang bahagi ng parusa ng kanyang 1995 conviction kaugnay ng isang tax case. Councils are not free to discuss the ground to be included in the motion for reconsideration until the same is filed. Additional updates will be provided once the same is filed, dagdag pa sa kanilang pahayag. Ang desisyong ito ay hiwalay pa sa kaso ng disqualification laban kay Marcos na inaasahang ilalabas din ngayong araw. Pinasalamatan naman ng company na Marcos ang Polbari habang nananawagan ng pagkakaisa sa kanilang mga karibal upang matiyak ang malinis, patas at kapani-paniwalang eleksyon. We thank the Cabinet for upholding the law and the right of every bona fide candidate like Bongbong Marcos to run for public office free from any form of harassment and discrimination, ayon sa tagapagsalita ni BBM na si Vic Rodriguez sa isang pahayag. After the petitioners' right to have their day in court, where their case was fully heard and ventilated, the COMELEC has unanimously spoken. The petition to cancel the COC of Bongbong was denied. Anya, ayon naman sa paliwanag ng COMELEC, sadyang nag-cite ng inapplicable provision ng batas ang mga petitioner upang lituhin ang komisyon. Tanging multang 2,000 pesos o kulong na hindi lalagpas sa 6 na buwan o pareho ang maaaring ilapas sa taxable years na 1982 hanggang 1984. Pagsapit ng 1985, ang applicable law ay nagpaparusa ng multa, kulong o pareho. Naging mandatory lang din daw ang pagpapataw ng parehong multa at kulong noong December 11, 1998 nung ipatupad ang Republic Act 8424. Ayon pa sa dibisyon, walang deklarasyon sa naunang hatol ng Court of Appeals na perpetually disqualified si Bongbong sa paghawak ng posisyon sa gobyerno. Dagdag pa nila, sinabi na raw noon ng Korte Suprema na hindi krimen na may kaugnayan sa moral turpitude ang kabiguang maghain ng income tax return. Hindi lang ito ang kasong naglalayong pumigil sa kandidatura ni Marcos, pero kasama pa riyan ang disqualification cases na hawak ng First Division na inaasahang ilalabas ngayong ding araw. Pangamba kasi ng ilan, maaring maapektuhan ng desisyong ito ang resulta ng iba pang petisyon. Each division will come with their own decision, eka ni COMELEC spokesperson James Jimenez sa isang press briefing. I cannot say that the decision is of one division will impact how another division decides suhiwalay. Isa rin sa mga tinutukoy ng ilang DQ cases ang issue ng hindi paghahain ng ITR ni Marcos noon. Ayun, na-desisyonan na po. Ito pong isang kaso lang ito, mga ka-aksyon po natin. Maraming pa rin kasong ito po ay mga ka-aksyon po natin. Pero may mga nagsasabi, mga ka-aksyon, na mga pwedeng mangyari kung madisqualify sa 2022 election. Kung tuloy yung madidisqualify si dating Senator Ferdinand Bongbong Marcos mula sa 2022 presidential race, nagbubukas ang napakaraming posibilidad sa kahantungan ng darating na halalan. Ito naman ang paliwanag ng COMELEC habang lumalabong mabasa ng full body ngayong hapon ng issue. Nauna nilang sinabi na mailalabas ito. I got an information that the staff not in charge of drafting is infected by COVID-19. Pero yung nga po, mga kaksyon po natin. Pero yung nga po, na-cancela. Hindi po na-cancela, hindi po nagtagumpay. Ito pong naging kwampo nila, naging hakbangin. Pero sa second division po yan. Pero pa yung first division. Samantala, mga kaksyon, in-extend ng kampo ni dating Senador Ferdinand Bongbong Marcos ang kamay ng pagkakaisa, even to the fiercest of adversary, as it called for clean and fair election after the petition to cancel his COC for president was denied by the COMELEC 2nd Division.
At nagpasalamat nga itong si Attorney Vic Rodriguez for upholding the law and ensuring that candidates like Marcos have the right to run for public office free from any form of harassment and discrimination. And after granting the petitioners right to have their day in court, where their case was fully heard and ventilated, the Kamalik has unanimously spoken. And Anya, we extend our hand of unity even to the fiercest of adversary and invite them to work together in ensuring a clean, fair, and credible election as our initial collective contribution towards nation building for the future of our people, the Filipino children and the youth, and for our beloved Philippines to move forward, Anya. Mga ka-aksyon po natin. At the petitioners' mere creativity for writing and wanting what is not written in the law as a basis to cancel the COC of presidential aspirant Bongbong Marcos is way too frivolous and unmeritorious to override the basic precepts of the Constitution. Daw mga ka-aksyon po natin. At masaya na ito mga BBM. Sabi ni Keith Richard, the original deleting comments doesn't work. Just in case someone will accept BBM's offer to extend hands, count your fingers after that. Clear and fair election coming from the mouth of someone who can manipulate anybody just by stuffing them money, I doubt that. Pero yun nga po, lumalabas yung mga anti-Marcos. Sabi ni Bull Performer, don't celebrate yet. The disqualification case is different from the cancellation case. The Mandarambongbong knows that the real change is the disqualification case in the first division of Comelec. This is the reason why they took Estrito Mendoza to defend them. Wow, talaga. Siyempre, sabi ni Casey, ano mga Martes, nasampal naman kayo. Huwag kayong mag-aalala, marami pa kayong matitikmang sampal. Ha ha ha. Kawawang nila lang. Comelec, ano ba ita nyo namang linggo o kaya Friday ang pag-announce nyo? Nakakahiya naman sa mga peak laman, sinatuloy buong week nila. Nasira daw ang buong week. Ano ba yan? Sabi ni Disclosure, smart decision by Comelec, which is in accordance by former Chief Andy Bautista legacy. Now Robredo can beat BBM over and over and over and again. 10 minuto bago sumapit ang alas 8 po ng gabi, samantala sa ilang pang mga impormasyon, balita, mga kaaksyon. Kasalukuyang naka-quarantine ang 8,600 overseas Filipino workers sa buong bansa dahil sa banta na mas nakakahawang COVID-19 Omicron variant. Sa ngayon, mga 8,600 in 195 hotels po. Manageable levels po yan, pahayag ni Overseas Workers Welfare Administration Administrator Hans Leo Kakdak. Inilhan naman ni Kakdak na nakatanggap sila ng mga reklamo dahil sa pagkakaantala ng paglabas ng resulta ng swab test ng mga OFW. Ito ay gawa ng matinding volume ngayon ng mga nagpapatest. Nakikita naman po natin yan sa mga resulta ng COVID-19 cases sa araw-araw. Sinusolusyonan na po ito. Naiibsan na po ang sitwasyon as compared to say 1 or 2 weeks ago. Patuloy ni Kakdak upang mas mapadali ang pagproseso sa swab test. Pinapayagan na anya ang ilang government at private laboratories. Dahan-dahan na rin sila mapapauwi. Na-restore na ang 2,000 na napapauwi from accommodation on a daily basis, anya. Inaprobahan na sa Senado ngayong Lunes sa ikatlo at huling pagbasa
Ang panukalang naglalayo na gawing krimen ang hoax ordering upang maprotektahan ang delivery riders mula sa bogus transaction. Sa botong 2300, inaprobahan sa Senado ang Senate Bill 2302 o ang panukalang Food, Grocery and Pharmacy Delivery Service Act. Nilalayo ng panukala na ipagbawal ang hoax orders, kanselasyon ng kumpirmadong orders at pagtanggi na tumanggap ng hindi pa bayad na orders. Ipinagbabawal din ng panukala ang paggamit personal na impormasyon ng ibang tao sa rehistrasyon sa food, grocery at pharmacy delivery service. Ipinagbabawal din ng SB 2302 ang food, grocery at pharmacy delivery service application providers na gawing requirements sa delivery riders at drivers ang advance na bayad sa orders. Sa kaso naman ng kanselasyon ng kumpirmadong orders, kailangan magbayad ng food, grocery at pharmacy delivery service sa delivery riders o drivers para sa service fee nila. Ang sino mang lalabag sakaling maisabatas ito ay haharap sa aresto mayor at magmumulta ng hanggang 100,000 pesos at isasawalang bisa ang lisensya at ang permit. Anim na minuto bago sumapit ang alas 8 po ng gabi. Sa iba pang mga impormasyon, balita mga kaksyon, sa iba pang mga impormasyon na balita mga kaksyon, ito po, may dalawa, may tumakas sa Bilibid pero patay sa engkwentro mga kaksyon dyan po sa may Muntinlupa. Kasi kanina pumutok yung jailbreak mga kaksyon, kung saan dalawa na ang naiulat na napatay sa 3 preso na tumakas mula sa NBP sa Muntinlupa ngayong araw ng Lunes. Sa manhunt operations ng mga otoridad, kinilala ng Muntinlupa Police ang nasawi na sina Pacifico Adlawan 49 mula sa Surigao del Sur at Arwin Bio 35 mula sa Leyte. Napatay si Bio sa engkwentro ng mga tauhan ng Bureau of Correction at Muntinlupa Police dadako alas 3 ng hapon sa Muntinlupa Cavite Expressway. Nagsasagawa pa ang Muntinlupa Police ng operasyon upang maaresto si Dracilo Falcon 34 na kabilang sa mga tumakas. Nauna ng babala ang mga Bureau of Customs o ang Bureau of Corrections sa publiko na armado at mapanganib ang naturang mga preso. Samantala mga kaaksyon, aabot sa 200,000 na manggawa sa formal na sektor ang mabibigyan sa ilalabas sa 1 billion pesos halaga ng ayuda. Ngayong katupusan ng Enero, ayon sa Department of Labor and Employment, tatanggap ng tig 5,000 pesos ang bawat manggagawa na maapektuhan ng extension ng Alert Level 3. Sinabi ni Labor Assistant Secretary Dominic Rubia Tutay na tinatapos na ang panuntunan sa pamahagi ng COVID-19 Adjustment Measures Program. Karamihan umano sa mga naapektuhan at makakatanggap ng ikatlong tranche ng ayuda ang mga nagtatrabaho sa sektor ng turismo, entertainment at pagkain. Instead na buwangon, na put on hold na naman at ngayon ay na-extend tayo hanggang end of the month ang ating Alert Level 3 at nag-expand pa yung areas covered by Alert Level 3. So kailangan yung assistant ng ating mga kawain ayon pa sa opisyal. Sa monitoring ng DOLE mula Enero 1 hanggang 6 na sa 3,284 na manggagawa sa 267 establishmento ang nawala ng trabaho dahil sa permanenteng pagsara. Ay 5,760 naman ang binabaan ng sweldo dahil sa pagpapatupad ng flexible working hours. Karamihan sa kanila ay nasa National Capital Region habang iba ay nasa Region 3 at Region 4A.
May iba na kahit alert level 3, mas gugusto nila na magsara temporarily dahil mas malaki ang gas nila kaysa sa kikitain nila. Ang mga aplikasyon para sa cash assistance ay maaring gawin sa pamamagitan ng online ng apertadong kumpanya o individual na manggagawa. Samantala, nakapagbakuna na ang pamahalaan ng Pilipinas ng 118,944,887 doses ng COVID-19 vaccine sa buong bansa, kung saan umaabot na sa 55,195,486 Filipino ang fully vaccinated na laban sa virus. Batay sa pinakabagong datos ng National COVID-19 Vaccination Dashboard, ngayong araw ng Lunes, 4,915,091 sa fully vaccinated ang naturuko na ng booster o additional doses. Nauna ng sanabi ni Secretary Carlito Galvez Jr., ang Chief Implementer ng National Task Force Against COVID-19, na prioridad pa rin ang pagtuturok ng unang dose. Ani Galvez, halos 3 milyong senior citizens pa ang hindi bakunado. Pero mga kaksyon, wala na po tayong sapat na oras sa ating pong palatuntunan firing line. Sa technical side, nakasama po natin si Nathaniel Hovero.